Action! Ginagawa? Hi guys! Welcome to my vlog! Pupunta na naman tayo sa isang adventure sa Mabinay! Para makatang opening. Action! Hello guys! Dito naman tayo sa aking vlog. At i-interviewin po natin na isang matipuno at machong lalaki. Ang tawag sa kanya ay si Coach Shab. Yan. Yan. Ito magaling yung tao yan. Yan tinatawag na Zumba Master. Ha? Magaling yan. Lahat sinusumba yan. Bata, matanda. Wala. Hindi ko na itutuloy. Basta magaling mag-zumba. Lahat sinusumba yan. Stay tuned, stay tuned. Stay tuned kayo ha. Stay tuned kayo ha. Sila dali. Jay. Jay, ingon tayo Jay. Nana sila, nandiyan na sila. Dali, Dito na sila. Ano yan Jay? Yung tinatawag na relief. Apa dai? May punta ninyo. May punta. Nalipag, wala next. Pinakagwapo sa Judy Bell. Hello! Kamusta? Ay, ole. Ginagawa mo. Santa Claus is coming. Kinahanglan na para kuan. Di ba? Kusgan. Ano sa palagay mo mangyayari? Oh no! Ang lagay kasi niya ng panahon. Maganda yung lagay ko. Maganda yung lagay ng panahon. Wala tayong malalagay sa lagay na magandang lagay. Yung tinatawag na Tanay City Hall. Yung tinatawag na birthday. Ibon. Manager, kinsa sa manager. Ipot lang kayo. Nandito ngayon tayo sa Birdies. Birdies is sa mga bake shop sa Tanay. Birdies. Birdies? Walang bird? Walang bird. Walang bird sa birdies. Malamang tira. Wala kayo. Ito yung tinatawag na Spiral bread. korting yung pagtapos mo ito yung korte nun. Spiral bread. Ang tawag nila 3 for all. Tikman natin kung masarap ha. Tikman natin. Ayan o. Nakita yan siya shake. At sarap mamudol. Sarap mamudol. Okay lang yung tikim natin. Anong nangyari sa mga pangyayari kanina? Nahuli kami sa action. Paki-explain. Yung cameraman ko, tagal. Sabi ko sa'yo yan ang nagpapaligayan sa akin Paano yung viewers ng vlog ko? Oo. Nasad na sila. Nakasalamat lang ako sa mga sponsor. Macdo. Yung burger. Sponsor. Absolutely burger. Cameraman ko, tagal. Hindi niya alam yung mga pangyayari. Flat ang gulong ng cellphone. What? Oo. Sobrang lamig nga, parang kang nasa Ninaw desert. ako, sobra. Nasa desert. Parang, ewan ko ilan, degree. Sobrang lamig, sunog kami.